Madali lang to guys, para lang siyang may similarity siya ng konti sa adobo, ginger. Yung adobo kasi natin, di ba, wala. So, yun. So, i-start natin. Ang pinili kong cut is yung chicken thighs. So, pwede naman, bali inalis ko lang yung buto nito guys. So, ayan, iaano muna natin siya. Sisison muna natin siya ng salt and pepper. Ayan. Then, pag na-season na natin siya, make sure lang guys na malinis yung ating mga kamay. Once na ma-season na natin siya guys, i-ano natin lang sa flour. I-dredge natin sila. Then, i-fry natin to later. Ayan, para lang mayroon siyang konting medyo may konti siyang crunch. Although, magdadala naman talaga guys sa chicken teriyaki yung sauce niya. So, okay na guys. Nag-dredge na natin yung ating chicken. So, ipa-fry na natin ito. Pagka-fry nito, tsaka natin gagawin guys yung pinaka-sauce ng ating teriyaki. So, tara, i-fry na muna natin to. So guys, ayan, nakuha natin yung ating chicken thighs. So for the sauce guys, sobrang madaling hanapin lang yung ingredients para sa ating chicken teriyaki. Mukha lang siyang social pakinggan pero sa ating mga pantry, meron siyang mga ingredients eh. So meron tayong minced onion, garlic, ginger, syempre later black pepper ulit. Then wala ako guys na white sugar. So I don't have brown sugar rather. So white sugar na lang yung ginamit ko. Then honey. Yung honey naman kasi, hindi naman kasi siya sobrang tamis eh. So, pwede pa rin natin siyang lagyan. Then, meron ako na soy sauce, rice vinegar. Kung gusto nyo na para talagang authentic yung lasa, na Japanese style talaga, maglagay tayo or patakan natin ng konting sesame oil and oyster sauce. Ako gusto ko lang may oyster sauce, pero konting-konti lang talaga yung kailangan natin ito. Then, later, para sa ating side dish is yung mixed veggies to, yung frozen one lang. So, any vegetables naman, guys, pwede nyo ilagay as side dish. So, tara, i-pan-fry na muna natin to, guys.
siya ng sesame oil. Ako ginawa ko na, napadami nga eh. So yun, kung gusto niyo yung lasa ng ganyan. Tapos meron ako guys na red grape juice. Inom muna tayo. Bago natin tikman. Ayan. Parang mas gusto ko siyang ano yun. Try natin. Wow! See? Super juicy. Ang sarap guys. Tapos malambot talaga. Yung sauce natin hindi overpowering yung lasa. Nagbigay rin ng crunchiness yung ating flour. Grabe. Tapos try natin itong mixed veggies natin. Ang sarap guys. Hindi mo kayo binubiro. Sana matry nyo guys. Kasi pwede din siya talaga pang ulam eh. Pero ako nga, as per me, mas gusto ko siyang papakin. Ito, dito tayo sa may yung crunch. Asan ka na guys ha? Ang sarap talaga. Oo nga pala guys, pwede nyo siya lagyan ng sesame seeds on top. Kasi ako ganun yung ginawa ko. Tapos parsley lang or green onion pwede. Thank you so much guys sa mga nanood. Sana magkita-kita pa tayo ulit sa susunod kong video. Thank you so much guys. Until my next video. Bye!